Gusto mo bang tumikim ng fresh na tahong? Matagal-tagal na rin na hindi mo ako pinakain ng fresh na tahong. Sinayan! Pasok! Bukas ang pinto! Kumare! Oh! Ikaw pala, kumpare! Halika nga! Wala ba si kumpare? Kakausapin ko sana. Wala ang kumpare mo! Huwag kang mag-alala! Huwag mong alalahanin ang kumpare mo. Akong bahala. Ay, oo nga naman eh. Para masolo natin. Gusto mo bang tumikim ng fresh na tahong? Aba, syempre. Alam mo naman na paborito ko ang fresh kong tahong na yan. Matagal-tagal na rin na hindi mo ako pinakain ng fresh na tahong. Basta sure ka na hindi agad babalik ng asawa mo ha. Baka madagdan pa tayo na pinapakain mo ako ng fresh na tahong. Sabi ko na nga ba? Oh, eto na ang fresh na tahong. Ubusin mo lahat ha. Masarap yan. Kakaluto ko lang. Mainit-init pa. Akala ko pa ba naman kung ibang tahong na ang ipapakain mo sa akin? Ang babae na sobrang kati, di kontento sa isang birdie. Nag-aalaga siya ng marami, iba't ibang kulay at lahi. May itim na sobrang laki, may puti, malambot, madumi. Ang paborito'y kayo manggi, may binatbat kahit di malaki. Kung wala ang kanyang asawa, palagi siyang maraming kasama.